Nissan Urban, yung pinto sa harap. Okay. Ito yung pag binuksan mo yung pinto mo, may kalog na. Ang kalog niya is taas baba. So pakita ko sa inyo paano magpalit ng door hinges bushing. Ayan, Nissan Urban. So ang gagawin natin dito ngayon, papalitan natin ng door hinges bushing dahil umalog yung may alog na yung pinto niya. Ayan, tignan nyo. Ayan, ay. Okay. So ayan yung mga hinges bushing niya nandito. So tatanggalin natin tong panel na to. And then itong kilay, signal light, grills. So tanggalin natin yung grills niyan. And itong sa kabila, syempre panel din dito, kilay at saka signal light. So hindi na natin tatanggalin yung headlight. And then tatanggalin din natin yung bumper. Okay, so pagtanggal ng grills, basic lang, no? Ito yung sinusundot sa gilid yan. Then twist nyo lang. Sa baba. Saka syempre yung screw dito. And then dalawa rin yung lock doon. Tapos yung kilay, angat nyo dito. And then susungkitin nyo rito. Baka mo dyan, malaglag. Ayan. Ganun lang ka-basic. Ito, angat ulit natin. Sungkit. Okay, tanggal na. Siyempre sa signal light, basic lang yan, screw lang. So natanggal na natin yung signal light. So kailangan tanggalin yung panel. So ito yung screw nyan. Isa. Yan. Dalawa. Yan. Ito sa loob yung isa. Okay. So nandito yan. Tatago lang sa dumi. Okay. Matatanggalin mo yung tatlo na yan. Matatanggalin mo na yung panel. Okay. So natanggal na natin yung panel. Yung corner panel dito. Then sa kabila natanggal na rin natin. Ayan. Okay. So same lang yung screw nya, no? Same sa kabila dito. Dito. At saka sa loob. Okay, so makikita nyo na yung hinges sa upper. Ito yung pinaka hinges nya or bisagra. Okay. So sa baba, kailangan tanggalin natin yung bumper. Yung front bumper. So ang mga tornilyo nyan, ito, dito sa loob, yan, sa likod, ayun. So doon kayo dadaan sa kabila, sa likod. So dito, ayan, dito nyo tatanggalin yan. Then sa ilalim, meron yung bolt dito. Then dito, originally may clip yan. So wala rin sa kanya. Ang original meron yan dito. And then ayun yung dalawang bolt na yan. Yung 10mm bolt na nakaganon. Ayan. So tatanggalin din yan para matanggal yung bumper. Okay? Okay, so tanggal na yung bumper. So ito na. Okay. Ito na yung door hinges sa baba. Ayan. Ito yung taas. Okay. Papakita ko sa inyo yung alog niya. Okay, alugin mo. Okay. Yan ang play niya, no? Ayan. Ito niya yung play. Ayan. So yung bushing niya gastado na or maluwag na. So papalitan natin yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. So apat na bushing ang kailangan dyan. Okay. Okay, sa pagtanggal kailangan nakasara yung pinto. And then dapat wala magbubukas. So
So ano mo nang gagawin ay tatanggalin yung lock sa ilalim. Ayan. May lock yan dito. Okay. So ito yung lock nya. Huwag nyo lang wawalain. Okay. So ito yung pangalawa sa baba. Then pwede mo na yung paluin palabas. Okay, so ito na yung pin. Tanggal na natin yung pin sa baba. Taas na lang, so wala magbubukas ng pinto. Okay. So ito yung pin na pangalawa sa taas. Then kailangan mo ibuka yung side dun sa pinto palabas. Okay. Wala pa rin magbubukas ng pinto, malalaglag yan. Then kakalsuan mo yan. Yan. Kinakalsuan ko yan para matanggal ko na yung lumang bushing. Yan. Okay, so ito yung original na bushing. Ayan, natanggal ko na. Kita nyo yung butas, oblong na. Okay, so ito na yung pangalawa. So, tanggal ko na rin yung sa pataas, no? Sa lower. Medyo nanlaban lang. Ayan ang inabot niya. Okay, so ito na yung last sa ibabaw, no? Ngayon, ang pagpalo niyan, kung nakita nyo, pinapukpok namin. Pinapalo namin papasok, no? Para lumabas. Masungkit mo siya rito. Okay. So, natanggal na natin yung mga bushing. Lilinisin na natin yan. So after mo linisin yan, ang lilinisin mo naman yung mga pin. No? Tama guys, hindi tayo magpapalit ng pin. Dahil mas matigas yung original kaysa doon sa mga replacement. Okay? So tatanggalin ko yung pintura para hindi gumasgas mamaya sa bagong bushing. Okay?
Okay, so malinis na. Natanggal ko na yung mga pintura. Papakita ko naman sa inyo kung ano yung bushing. Okay guys, ito yung bushing na gagamitin natin. Okay. So, nabibili ko lang ito sa auto supply. Sabihin mo lang yung pang Nissan. Ayun, tignan nyo yung difference nya doon sa original. Okay. Yan. So may difference sila sa height. So pagpasok niya ngayon sa pin, yan, mas malapad ang kapit niya compare mo sa original. Saka yung original mas manipis ng konti kaysa dito mga kapal. Okay. So kaya ito lang binibili ko sa auto supply. Sabihin mo lang pang Nissan. And then hindi ka na magpapalit ng pin. So ikakabit ko na ngayon yung bushing. Guys, yung pin nyo maliban na lang kung malalim na yung tama, no? Kung sobrang lalim na ng tama niyan, pwede mo na siyang palitan. Pero kung mga ganyan, hindi pa naman malalim, kaya pa niya kapin ng bushing yan. Dahil yung bushing na kinakabit ko, mas mahaba. Mas mahaba ng bagya. So mas malaki ang kapit niya rito. Sa pin, mas matatag. So kailangan natin lagyan ng grasa yung mga papasukan ng bushing. Okay, so kakabit na natin yung bushing. So ganyan ang kabit niyan. Hindi dito sa ilalim, no? Nasa ibabaw nito. Yung part na nakakapit sa pinto. Okay? Pangalawang tindahan. Okay, so naipasok na natin yung bushing. Ayan. So, ibabalik ko na ito papasok sa pagitan, no? So, kailangan ipasok yan doon. Ito, yan. Papasok natin ulit doon. Para tumapat yung pin dito sa butas. Okay, so naitapat ko na. Sisentroin na lang natin yan dito paglagay na ng pin. So kailangan natin lagyan ng grasa yung pin bago ipasok. Okay, so papasok na natin yung pin. Kailangan may hawak sa pinto. Pumasok na yung sa baba, pataas naman tayo. So nakita ko mas okay yung kain ng pin dito, kaya pataas ko ito ipapasok. Okay, so nakabit na natin yung mga pin. Ayan. Ayan. So ibabalik ko na ngayon yung lock. Ayan. Pupush mo lang yan para bumalik yung lock. And then ganun din sa baba. Okay, so nakabit na yung lock sa taas. Nakabit na rin yung lock sa baba. Ngayon testingin natin. So, okay. Wala na. Wala na yung movement. Isa pa boy. Okay.
So, okay na yung pinto natin. Sara mo. Yan. Swabe na. Swabe na yung sara. Okay. So, sa kabila, same procedure lang yan, oh. Ganyan din yung gagawin niya. Ayan. Tatanggalin. Papalitan. Oh. So, ganyan. Kaya kinakalsuan namin dyan para naka-open to. Then, make sure wala magbubukas ng pinto. Okay. So, gagawin namin tong kabila. Okay, so tapos na rin tayo sa left side. Ayan. So, nabalik na natin yung mga lock. So, kukumpletuhin na namin yan. Babalik na yung panel. And then yung bumper. Okay, so nakabit na natin lahat. Ayan, kompleto na. So, alugin natin. Ayan, walang alog. Oh, so walang kalog-alog na yung pinto niya. Dito nyo mapapansin yan, guys. Nasisira yan, oh. Pagkalaglag na yung pinto. Ayan. So, okay na.